guys, so as part of our discussion for the first module, which is the general principle, so I prepared here some problems. Most of this naman is conversion lang ng mga most commonly used units na gagamitin natin sa SRB. So I know this is very basic na rin sa inyo since ito naman is ginawa nyo na rin sa inyong mga P6 sa nagdaan yung mga subjects. So this is a form of review na lang din. But then again, hindi lang limited dito yung mga units na gagamitin natin. So, inuulit ko, ito lang yung kadalasan na ginagamit nating units. Okay, so let's start first with the first problem. So, convert 12 meter to inches, feet, yard, kilometer, and mile. So, share ko lang. Hindi ko lang naisama dito, pero in terms of SI unit, it's either naka-mm yan or naka-meter. So, itong kilometer, wala namang ganyan. Binonus ko lang to para, again, ma-review lang din kayo or ma-recall nyo yung mga conversion ng units natin. And then, sa English units, it's either naka-inches ka or naka-feet. So, again, itong inches can be represented by dalawang ganyan. Ano ba yan? Comma. And then, kapag feet, isang ganun lang, diba? For example, yung height ko, 5'8". Pag mainit, 5'7" pag malamig. Kidding aside. Okay, so let's start. Unahin natin yung conversion ng meter to feet. So, in 12 meters, how many feet yung meron sa isang 12 meters? Okay, so unahin natin, sulat. Alamin muna natin yung mga conversion na gagamitin. So, di ba, in 1 foot, meron kang 12 inches. Kaso, kung mapapansin nyo, hindi nyo makikita si meter. So, ibig sabihin, meron pa tayong isang conversion na kailangan daanan, which is yung meter to centimeter. So, again, review lang din. So, again, kadalasan ito yung mga units na ginagamit, di ba? So, alamin nyo na rin yung mga conversion na kailangan natin gamitin dyan. So, in 1 meter, there is an equivalent of 1,000 mm. And we all know that in 1 centimeter, there is an equivalent of 10 millimeter. And in 1 meter, there is an equivalent of 100 cm. So, itong tatlo lang naman na to. And then, di ba sa mga abbreviation na ginamit natin kanina, meron ka centi, milli, ganun. So, parang ganun lang din naman yung concept niyan. Alright, so simulan natin. So, in 12 meters, so unahin muna natin again yung conversion ng meter to centimeter. So, in 1 meter, there is 100 centimeter. Okay, so maa-cancel lang yan. So, tandaan lang kung ano yung gusto mo ma-cancel, ilalagay mo doon sa kabilang side. O kung nasa ibabaw to, ilalagay mo lang to sa ilalim. And then, itong isa, so from cm to, na tayo? Inches and feet, diba? So, in, mali pala. In 1 inches, there is an equivalent of 2.54 centimeter. Ayan. So, ayan, inches na yung unit natin. And then lastly, will be for inches to feet. Ayan. So, in 1 feet, so since nasa ibabaw to, dapat yung inches nasa ilalim. Ayan. So, ganun lang kasimple, di ba? So, sige, i-convert natin. So, gamitin natin yung calculate natin. So, 12. So, times 100. Times, eto, pwedeng gamitin nyo to. Pero, since maaga pa, di ba kapag nasa ilalim, ang nangyayari lang dyan, i-divide mo lang yan. Divided by 2.54. And then, since ito, yung sunod, nasa ilalim lang din. So, over 12 lang din siya. Or divided by 12. Okay, so ano yung sagot natin? So, that is equals lang sa 39.3701 feet. Oh, nauna ko pala yung feet, no? Hindi ko ito napansin. Anyway, so, inuuna na lang natin yung feet. Wala namang kaso dyan. So, ang mangyayari, babalik lang natin. Kala ko kasi ito to in. Ayan. So guys, balik tayo sa kanina. Ba't ko ba ginawa na
Ganito na lang siya, divided by, instead na gumamit ako nito. So, dito kasi, since computer yung gamit ko, nag-install ako ng software na calculator. Walang kaso kasi kahit ilang beses ko ito pindutin. Ang mangyayari kasi dyan, kung actual na calculator yung ginagamit niya, sa pagdami ng gamit nyo nito, anyway, sinabi ko rin naman to sa ibang videos ko, mapapansin nyo kasi babagal yung calculator yung sa pagdami ng ini-input nyo ganyan. Sa tingin ko, yung equivalent na pindot niya sa ALQ is 4 yata. So, sa pagdami ng lagay nyo ganyan, kung mapapansin nyo, try nyo lang din, inputan nyo ng mga numbers to. Babagal kasi siya sa calculator nyo. So, kaya, hindi ko rin siya ina-advise, lalo na kapag mahaba yung equation nyo na gagamit kayo nito, symbol na to. So, di ba sa algebra nyo naman, itinuro naman yung mga properties na to, kung kailan mo times or i-divide lang siya. So, practicein nyo na rin yan. So, try nyo lang din sa algebra nyo. Yung sinasabi ko. Kasi ito pwede rin to maging source ng error nyo. So, akala nyo na itatype sa ALQ, yung pala, hindi na i-input sa ALQ. Kung saan kapag pinindot yung equals, akala nyo tama yung sagot. Tama yung equation nyo. Pero nung in-input nyo sa ALQ, since nabagal na nga siya, hindi na pumapasok sa ALQ, doon nagkaaroon tayo ng pagkaamali. So, instead na tama yung sagot nyo, nasasayang pa. So, again, inuna natin yung feet muna. So, ang equivalent value ng 12 meter to feet is 39.3701. So, guys, as much as possible, at least 4 decimal places tayo. So, na-discuss naman doon na pagdami ng decimal places na i-consider nyo, pag-accurate ng sagot. And then, dito ko na rin dapat na-practice nyo rin na yung mga sagot ninyo is itatago nyo sa i-store nyo. So, paano ba gumamit ng store? So, tingnan mabuti sa ALQ. So, ship. Tapos, itong may RCL. So, ito kasing shift. Ayan. Meron kang STO, kapareho ng kulay niya. So, store. So, pwede ka magtago ng mga values sa A, B, C, D, E, F, X, Y, tsaka M. So, for example, tago mo sa A. Ayan. So, nandyan yung value mo. So, kung gagamitin mo siya, A, ayan pa rin yun. Para walang tapon doon sa walang nasasayang na decimal places. Okay, so, we're done with letter B. Sorry for that. So, this is letter B pala. Next, sige, balikan natin yung inches. So, ayan. From letter A. So, ang pwedeng gawin natin, yung sagot natin from letter B, yun na lang yung gamitin natin. Or, ang gawin nyo, itong part na lang na equation na to, yung pipindutin nyo sa calculator. Okay? So, gamitin na lang natin itong sagot natin kanina. Anyway, naka-meters to pala, di ba? Alam nyo rin yan. 39.3701 feet. So, equals lang din siya sa 12 meters. So, ito na lang yung gamitin natin para isang line na lang yung equation na gagamitin natin. So, 39.3701 feet. So, dadalhin natin siya sa inches. Again, kung alin yung gusto mo i-cancel, yan yung nasa ilalim. O yung opposite side. That is 12 inches. So, yung sagot pala natin sa alpha, di ba, itinago natin sa alpha yung sagot. So, i-multiply mo lang pala siya ng 12. So, we have an answer of 472.4409 inches. Again, guys, as much as possible, at least 4 decimal places. Kapag ganyan yung karaming decimal place na incident nyo, safe na yan. Malapit na kayo doon sa tamang-tamang sagot. Kapag to kasi, especially kapag isang decimal place lang yan, magkaaroon pa ng discrepancy. Or kung i-compare nyo yung sagot nyo doon sa iba, merong diferensya. Okay?
Next, 2 kilometer, ito yard. Ayan na naman, makakalimutan na natin isunod. So, yung yard na yan, di ba alam naman natin, I don't know if you're still natatandaan nyo pa yung conversion niya. Ang kapartner kasi usually ng yard is in feet. So, how many feet ba in 1 yard? So guys, in 1 yard, meron tayo na 3 feet. There is an equivalent of 3 feet in 1 yard. Okay, so ang gamitan lang natin, itong sagot na nakuha natin kanina from letter A. From letter B, sorry. So, 39.3701 feet to yard again. So, in 1 yard, there is an equivalent of 3 feet. Again, cancel mo lang yan. So, ang answer natin dyan, again, itong sagot nito is naka-store kay letter A. So, pag ginamit natin yung calcu, so, pwedeng i-delete na lang natin to. And divide natin ng 3. So, equivalent value niya sa yard is 13.1234 yard. Alright. Next, 4 kilometers naman. So, napakasimple naman yan. Kaya-kaya nyo to. So, ilang metro nga sa 1 kilometer? Tama. So, in 1 kilometer, there is equivalent of 1,000 meter. So, in 12 meters mo, simply divide mo lang siya sa 1,000 para makuha mo yung sagot, 2 kilometer. So, pindutin lang sa ALQ. So, 12 divided by 1,000. Kinalcu natin para sure na sure. Kasi yung 1 plus 1 nga, kinaalcu pa natin minsan. That is 0.012 kilometers. Alright. And lastly, for miles. So, ang gamitin na lang natin is yung nakuha natin value kanina, 4 kilometers. So, bakit? Kasi alam naman natin, di ba, ilan ang kilometers sa isang mile or vice versa. So, di ba, in 1 mile, there is an equivalent of 1.609 kilometers. Okay? So, if that is the case, so yung 0.012 natin, kilometer. So, mako-convert mo siya using this conversion. So, 1 mile divided by 1.609 kilometers. Meron dito equivalent to ano eh. Check lang natin ah. So, 1 divided by 0.6214 yata yun. Ayan, 6215. Pero ito 6214 sa natatandaan ko. Anyway, nasa 4th decimal place naman yun. So, ito ang alam ko, itong 1.609 may kadugsong pa to eh. Pero ito yung sa ulo natin, ano. So, kay Ma'am Lescano pa to eh. So, sige. So, 0.012 divided by 1.609. Anyway, mamaya may ituturo ako sa inyo. Just by using your calculator, makukuha nyo yung sagot. So, the equivalent answer for that is 7.4580 times 10 to the negative 3 miles. Ayan, so tapos na pala tayo. Okay, so another way of solving this, hindi ko alam kung kakalikot nyo na yung calculator nyo, but for those student na meron mga ALQ, especially dito sa Casio, kung titingnan nyo kasi yung takip niyan, meron kasi yung table. Ano? So, ipakita ko rin lang dito sa table natin. So, again, tingnan nyo lang yung mga takip ng inyong calculator. Makikita nyo dyan yung table na andun yung mga conversion na
gagamitin. So yan, meron yan na 40. Tama ba? Lagay ko dito. Likitan ko lang. Asa naman yan? Ayan. So this is just 24. Ano, may kasundo pa ito. Sige, isama na rin natin. Pero kung nakita na ng iba, ayan yan. Ano? So kung mapapansin nyo, meron kayo dyan mga conversion. Wait lang guys ha. Ayan. So meron ka mga 14 na conversion na nandun sa inyong calculator. So paano ba siya gamitin? Ano, so kung mapapansin nyo, meron kayong mga conversion ng distance or length. Meron din dyan na mga weight, mass. Also, meron ka rin dito na speed. Ayan nga, meron ka doon sa 19 mo. Meron kang kph to meter per second. So meron kang mga mass, yung pound to kilogram, etc. So, meron din temperature, meron din mga pressure. Ayan, meron ka din mga power. Okay, so, for example, try natin dito sa, alin ba gusto nyo gamitin? Meters to yard. Alin ba pwede natin siya? Ayan, check natin itong meters to yard natin. So, doon sa table nyo, saan siya nakalagay? Itong number 6. Tama ba? So, para ma-open yung mga conversion na yun, ang gagawin nyo lang, kung mapapansin nyo doon sa 8, sa ibabaw niya, meron siyang conv. C-O-N-V. Ito. So, ibig sabihin niya, conversion. So, shift 8, and then, hanapin mo lang yung gusto mong i-convert. Ano nga i-convert natin? Meters to yard. So, type mo lang yung 06. Yan. So, lalabas yan, meters to yard. So, doon sa nauna, yan, input mo lang dyan yung value na gusto mong gamitin. So, for this example, that is 12. So, lumabas sa sagot. So, that is 13.12335. So, kapag ni-round off mo siya to 4 decimal place, so that is 13.1234. Okay, so, andun lang yan. Para dun sa iba, hindi ko lang kasi alam doon sa ibang model. Pero ang alam ko, yung iba, meron din mga ganyang conversion table. So, ano na lang din, browse yung inyong mga calculator, alamin kung paano gamitin. Pero doon sa mga Casio, ayan, meron yan. Ano? So, hanapin nyo lang yung sa conversion. So, meron siyang 14 na conversion na andun. Ano? So, just in case sa maalimutan, pag mag-alala, meron sa calculator na nakatago conversion. Okay, so let's proceed with the next problem. For our next problem, so this is an example of a unit of a stress or pressure. So again, this is in terms of force over area. Ano? So yung pound natin sa unit of force, yung square inches, that is in terms of area. So itong kilopascal, di ba yung pascal natin, kapag in-expand mo yan, is Newton per meter squared. So again, yung Newton mo is in unit of a weight or force, and then yung iyong meter squared, so that is a unit of an area. So mamaya i-discuss ko kung bakit ko ibinigay itong conversion ng PSI to kilopascal. So dito guys, i-assume na lang natin na nakaan siya 1 PSI. Ano, convert natin yung ilang bang PSI meron sa isang kilopascal. Alright, so let's start. So, yung PSI, again, that is a unit of pressure or stress. So, that is in terms of pound. Kaya, tinawag na PSI. Pound per square inch. Pound per square inch. So, kailangan natin siyang dalhin to unit na, so, kilopascal. So, since may kilo ka sa unahan, and then ito, di ba, ito ay pascal. So, that is in kilonewton per square meter. Alright, so unahin natin muna yung nasa ibabaw siguro. 1 pound per square inch. So yung ibabaw, anong gusto nyo gawin natin dito?
Gamitin natin yung calcu, ano. So, ano nga yung conversion natin? So, kunin ko lang yung table. Wala ako dito ng table. Ayan. So, doon sa conversion nyo, meron tayong conversion sa 23 na pound to kilogram. Wala kasi siya dyan na diretsyo ng naka-newton. Ano? So, i-convert muna natin. So, pound to kilogram. So, that is 23. Yung conversion 23. So, 1 pound to kilogram, convert 23. So, tingnan natin. So, ang sabi dyan, sulat ko na lang dito sa taas. So, in 1 pound, so there is an equivalent of 0.4536 kilogram. Okay? So, kung mapapansin nyo, naka-kilogram tayo, diba? Naka-kilogram. But then again, ang kailangan natin is in terms of kilonewton. From where yung newton, di ba kapag in-expand mo siya, saan nga equals ang newton natin or yung n? Di ba equals siya sa kilogram meter per second squared. And we all know yung kilogram mo, so this is a unit of what? So di ba yung kilogram is in terms of mass? And then kung itong pound mo is in terms of weight, so saan mo makukuha itong meter per second squared? Tama. So, yung mass mo, para maging weight siya, multiply mo siya ng yung gravitational acceleration niya, or yung G. So, kapag SI, that is 9.81 meter per second squared. And kapag English unit, so that is in what? So, 32 feet per second squared. 32.2 feet per second squared. Okay, so malinaw tayo dun So, again, balik tayo dito. So, 0.4536 kilogram in 1 pound. So, cancel mo lang yan. Ayan, naka-kilogram ka na. Again, just multiply this by 9.81 meter per second squared para maging newton. So, since newton na to, ang kailangan nga natin is in kilonewton. Saan ba yan? Ayan. Ito, naka-kilonewton. So, newton yan. So, 1 kilonewton para ma-ansel yung newton na nasa ibabaw. I-divide mo lang siya ng 1,000. Okay? So, again, kilogram meter per second squared. That is newton. So, cancel na lang to. Ayan. So, cancel itong nasa ilalim. So, okay na tayo sa ibabaw, di ba? Naka-kilo ng newton na siya. So, sunod naman natin problemahin is yung nasa ilalim. So, yung inches squared, i-convert lang natin to meter squared. So, again, ito naman is parang na-solve na rin natin kanina. Kaso, ang problema dyan, naka-squared siya. So, kung naka-squared siya, kailangan mo lang din i-enclose sa squared yung iyong solution. So, yung inches, dadali natin to cm. So, in 1 inches, there is 2.54 cm. So, again, naka-squared yan Kasi kapag di mo squared yan, mali yung lalabas sa sagot. And then, meron na tayong inches squared. Meron na tayong cm squared. So, ang kailangan natin dalhin to meter squared. So, times. So, since nasa ilalim yung cm, nasa ibabaw dapat yung cm. So, 100 cm is to 1 meter. And then, again, enclose mo siya to squared. So, I think, ito na yung kabuuan ng equation. So, input nyo lang yung siya LQ. Pindutin lang natin. So, 1 times 0.4536 times 9.81 then divided by 1,000 and then divided by 2.54. Again, don't forget the squared. So, yung ibabaw naman, kahit hindi mo na siya input sa LQ kasi yung 1 squared mo is 1 lang din, di ba? So, kahit i-times ko yan ng 1, wala rin naman mangyayari. So, neglect lang natin yung 1 squared. So, times 100. Kaso naka-squared lang din siya. So, squared natin. So, ganun lang din. Kapag nasa ilalim yung 1, kung squared mo yan, 1 pa rin naman. Divide n number by 1. So, yun pa rin yan. Diba? So, divided by 1 square. So, the conversion is, that is 6.8972 kilopascal. Alright.
So guys, tandaan nyo yung conversion na yan. Pero sa pagdating nyo ng steel or even in RCD, pwedeng kahit 6.9 na siya. Ito yung natatandaan ko sa tinuro sa amin ni Sir Jake. Okay, so ano ba yung function ng conversion na to? Ito, again ha, huwag nyo kakalimutan. Ito, madali ko lang din naman tandaan kasi ito yung isa sa favorite number natin, di ba? 69. Lagyan mo lang ng point. Okay, so guys, yan kasi, pagdating nyo ng steel and even RCD, siguro nakapunta naman kayo lahat sa hardware or even do sa mga nagdi-deliver ng truck, ng mga bakal. Diba sa dulo ng steel bar mo, yung mga bakal, yung mga mahahaba, inilalagay sa poste at biga. Yan kasi, color-coded yan. Ewan ko lang kung napapansin nyo sa hardware, sa mga construction supply, di ba kung mapapansin nyo yung dulo niyan, minsan kulay pula, minsan kulay blue, ano pa ba? May green, may puti. So yan, color coding yan para malaman mo yung strength ng isang bakal, yung yield strength. So pagdating nyo kasi sa higher year subject, so sasabihin nyo, for example, itong bakal na to, grade 60 steel bar is used to reinforce the column. So, ano ba yung ibig sabihin ng grade 60? So, yung grade 60 na yan, ang ibig sabihin yan, itong 60 na to, that is its yield strength, which is in PSI. So, ibig sabihin, 60 PSI yung strength or yung yield strength na kaya na dalhin ng isang bakal. So, kapag ganyan, sa atin kasi halo-halo, di ba? Sa Pilipinas, kapag nag-aano ka ng height, for example, yun nga, sa hospital, ano ba yung height mo? 5 feet 8 inches. Ayan. So, halo-halo yung units na ginagamit natin. So, ito, kapag grade 60, tapos yung ibang units niya is naka-meter, a 12-meter beam, is reinforced with a grade 60 steel bar, which is yung grade 60 is naka-English. So, kaya mo kailangan na i-convert siya to its equivalent value in terms of kilopascal para masatisfy niya yung mga units na naka-SI ka. Okay? Or kung gusto mo, ito yung i-convert mo to English unit, i-convert mo siya to inches para masatisfy lang to. Ano? So, try natin. 60 times 6.9. So, 414. Ito mga values na yan, I'm sure magkikita pa rin kayo ng mga yan pagdating ng RCD and steel. So, again na, huwag nyo kakalimutan itong number na to. And ito naman is hindi mahirap kalimutan kasi nga favorite number ng iba yan. So, ayun. Ayun lang. So, minsan kasi maganda mong haluan ng mga green joke para mas madaling matandaan, di ba? Proven naman yun. So, yun lang. Again, ito yung ano niya, silbi niya. So, don't forget of this conversion. So, let's proceed with the next problem. Ayan. So, ano lang naman to? Conversion ng speed or velocity. So, sige, gawin natin to. So, convert meter per second to kilometer per hour and miles per hour. So, yung ibaba, walang problema, di ba? Kasi kanina pa naman natin to sinosolve. Yung ilalim na lang. And I know naman, kabisado nyo naman to. So, na yung conversion natin ng time in 1 minute, there is 60 seconds. And in 1 hour, there is 60 minutes. So, kung seconds yan, di ba 3,600 seconds. And in 1 day, there's 24 hours. Ayan. Hindi na naman natin kailangan yung mga weeks and yung months and yung years. So, yun naman ay ituturo sa inyong engineering economy. Pero ito lang naman ang kailangan natin. Hanggang dito sa hours. Seconds to hour. So, unahin natin yung una. So, 1 meter per second. Dadali natin to kilometers per hour. So, 1 meter per second. So, unahin natin muna yung ibabaw.
So, in 1 kilometer, there is 1,000 meters. So, cancel mo lang to. Ayan. So, yung seconds, convert muna natin to minute. And then, from minute, gagawin natin to hours. So, in 60 seconds, there is a 1 minute. So, cancel mo lang yan. And then, in 1 hour, sorry. So, that is 60 minutes in 1 hour. So, cancel. Ayan na, kilometers per hour na siya. So, 60 times 60, then divided by 1,000. That is 3.6 kilometers per hour. And then yung sunod, ano ba yung sunod natin? Meter per second, 2 miles per hour. Pero ang gawin na lang natin, ito, ituloy na lang natin to. So, 3.6 kilometers per hour. So, dadali natin siya 2 miles per hour. So, ganun lang din naman yun. Yung ibabaw lang naman papalitan natin. So, in 1 mile, there is 1.609 kilometers. So, yung sagot natin kanina, divide mo lang ng 1.609. So, that is 2.2374 miles per hour. Okay, so last problem. Ito ay work ko na sa inyo. Ayan, conversion tayo ng temperature. So guys, kayo nang bahala dito. So, yung 100 degrees Celsius, convert mo lang to degrees Fahrenheit and Kelvin. So, ito naman mga units ng temperature. So, ito naman, sa SRB, wala naman tayong paggagamitan pa nito. So, ma-encounter nyo yung temperature pagdating nyo ng mechanics of deformable bodies. Yung sunod na subject after static of rigid bodies. So, saan ba siya ginagamit? Sa mga thermal deformation. So, gaya nga sabi ko kanina, di ba, kapag mainit, humahaba. Kapag malamig, umiikli yan. So, yan? Kailangan mo siya i-consider sa mechanics of deformable bodies. Kasi dito sa static of rigid bodies, we assume always na yung object na ina-analyze natin is rigid. So, when we say rigid, kahit, for example, itong pen na to, lagyan ko siya ng 1 kilogram and another case is lagyan ko siya ng 1,000 kilogram. So, di ba kung imagine mo 1,000 kilogram naka ka dito, hawak ko yun, hindi ko talaga mabubuhat. So, for example, kaya ang buhatin. So, di ba may 1,000 ka dito? Anong tendency ng object mo? Di ba ang tendency niyan is mag-deflect or magbe-bend siya? Kaso, ang sabi ni SRB, kahit gano'ng kabigat yan, wala, rigid yan, hindi yan dapat gagalaw. Alright, so, ayun nga. Ito number 4. Try nyo sagutan and write your answer on the comment section below. So, pipili tayo ng siguro 2 or 3 na mananalo ng special prize. Okay, so that's it for this video. So, kung meron kayo natutunan, please don't forget to like the video, comment for any suggestion, or kung may gusto lang kayong batiin. So, ayun lang. So, see you on our next video. So, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Peace out.